mga tol, good day sa'yo. Welcome back sa channel ko. So, for today's video mga tol, mag-check tayo ng air cleaner sa MIO natin, sa motor natin. So, kapag hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please do subscribe my channel and click the bell button para updated ka sa mga sunod ka na mga video. So, let's go mga tol, let's do it. One eternity later. So yun mga tol, andito na tayo sa motor natin. So gamit tayo ng screwdriver. So para malaman nyo kung saan yung air cleaner natin is andito sa loob na to. Andito yung natin yung air cleaner. So yung mga bolt na tatanggalin natin mga tol is ito, isa, dalawa, tatlo, apat. Yan, ika-apat yan. Tapos may dalawa dito sa baba, 4, 5, yan, 5, 6. So let's start mga tol. So unahin natin dito sa taas to mga tol. Yan. Maayos yung paglagay nyo ng mga screw, yung mga bolt, para hindi sila mawala. Tatlo. Yan. Apat. Check natin mga tol kung nalagyan ba siya ng alikabok sa loob. May alikabok ba sa loob? 4, 5. Matigas. 5. Nahulog. 6. Yun, natanggal na mga tol. Yeah. Tanggalin natin mo yung bolt. Yan. Oops. Yeah. Yun. Oh. Marumi na nga mga tol. Kailangan na siyang palitan. So, yan. Marumi sa loob. At ang walang malumi. Nakapasok. Delikado to mga tol. Kailangan na palitan ng air cleaner. Air cleaner natin mga tol. So, tanggalin natin. Yun. Ayan siya, marumi na mga tol. Ito yung air cleaner natin. So, kailangan na siyang palitan talaga. So lilinisan natin mga tol.
Yun mga tol, sobrang dumi ng kuha natin. Sobrang dumi ng air cleaner natin. Punasan natin sa loob mga tol ang dumi. So yun mga tol, tapos na nating malinisan. So ibalik na natin to. So yan mga tol, dito na nagtatapos yung video natin. Sana may natutunan kayo sa video na to. So kapag hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please do subscribe my channel and click the bell button para updated ka sa susunod ko ng video. Thank you mga tol. I-add ko lang pala mga tol. So kung gusto mo pa shout out, just comment down below na shout out mga tol. Then I will shout out you sa next na video ko. So, thank you mga tol. Just comment down. Thank you.